Mayong adlaw mga binati o minahal kong mga talumon. Welcome to my channel, ang pagbabalik. Okay. Kay tungod sa na-quarantine na ta guys, wata ka duty kay kuha na kung buhay mga kuha na tao. Nya guys, pagbalik, karon ang official mga balita. Okay, welcome to my channel, welcome to Matalong. Together we work as one, alam sa kayuhan sa tanan. Okay guys, June 28, Desperation sa San Pedro niya umapon fiesta diri sa Kalisa, dapit sa baybayin guys. Okay, welcome to my channel o welcome sa atong pagbalik diri sa lungsod sa Matalong. Okay guys, ang buhaton. Magtinag ko na dito guys para muna itong ikuan guys kanang support para sa office post. Okay, pa rin guys.